Hapon nitong Miyerkules, July 29 ng ikasa ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang operasyon laban sa mga kolorum na Transport Network Vehicle Service o TNVS o mga ride-hailing vehicle na bumabiyahe ng walang legal na prangkisa sa isang mall sa Pampanga. Nagpanggap ang mga personnel ng LTFRB bilang pasahero at matagumpay na nakapag-booked sa ride-hailing app. Mismong si LTFRB Region 3 Regional Director Richard Albano ang nanguna sa operasyon kung saan 6 na TNVS drivers ang nasabat ng ahensya. Napag-alaman na wala ang mga ito ng Valid Certificate of Public Convenience o CPC o Provisional Authority o PA na ini-issue ng LTFRB upang legal na makapaghatid ng mga pasahero. Personal na kinausap ni Director Albano ang mga nahuling driver at ipinaliwanag ang kahalagahan ng pagsunod sa batas. Meron kang franchise, CPC, ikaw. O, so aware kayo na bawal. Alam niyo yan. Tapos, ano pa, pinagpapatuloy nyo pa na mag-operate. Okay. Siyempre, bawal to, di ba? Pero hahabulin natin yung mga nag-ano sa inyo. Nag-upload, itong Maxim, babawal natin yon, ha? Kayo lang yung naging biktima, naintindihan ko naman, whether sinasadya nyo o hindi, nandito naman kami para tulungan kayo. Okay? Para lang mahinto. Dahil kawawa yung mga sumasakay sa inyo. Ayon sa LTFRB, target ng operasyon ng mga kolorum na TNVS units na walang prangkisa, provisional authority at iba pang kinakailangang government documents. Binigyang diin din ng ahensya na ang mga lehitimong public transport units ay may passenger personal accident insurance, habang ang mga kolorum na sasakyan ay karaniwang may private vehicle registration lamang na hindi sumasaklaw sa mga pasahero sakaling magkaroon ng aksidente. Naglipa na ng mga kolorum na TNVS. Meaning, wala silang dokumento, wala silang franchise. Alam nyo naman, dapat protektahan natin yung right party dahil kung walang franchise, wala siyang insurance para maging proteksyon. Kung lalayo ng Diyos, ay mag-disgrasya sila. Okay. Itong mga company, Joyride, Maxim, malalakas ang loob nila. Iniingganyo lang nila mga ito, humihingi ng pera, on the promise na magkakaroon sila ng franchise. Yung isa, dalawa dyan, nabigyan siya ng CPC. Wala naman sa mga records natin yon. Bago ng huli mga ito, chinek natin agad. Nag-book sila, tapos nakapasok, only to find out, walang prangkisa. Ito ngayon yung operation natin. Madami na dito sa Region 3, lalo na sa Pampanga. Nagpaunlak ng panayam ang isa sa mga nasabat na driver na si Jomar de Guzman na 3 buwan pa lamang na bumabiyahe bilang TNVS driver. Po na hindi po siya legal, ngunit kumakapit po kami sa patalin dahil ito po lang araw-araw namin paghahanap buhay. Dito po kami nabubuhay. Kaya yun po, kahit na alam po namin na illegal, pilit po namin dinalakasan ng lot at sumusugal sa daan para may tawid po namin ang aming mga pamilya sa pang-araw-araw na gastusin. Ngayon po, medyo nagpapasalamat po ako na nahuli ako na itatama po namin kung paano magiging proseso at legal na dokumento para kami ay makabiyahe at matustusan po namin ang pangangailangan ng aming pamilya. Gayunman, sinabi nilang handa silang sumunod sa mga regulasyon ng LTFRB. Ano po, Joyride. Kumapit na lang po kami sa illegal. Kaya ganun po dahil po ang hirap po talagang makapasok sa ganitong trabaho. Pero nag-a-apply naman po kung bibigyan ng pagkakataon, mag-a-apply kami kung gusto namin mag-illegal. Kasi po nahiya di po sa mga pasahero pag tatanong kung kung totoo po bang may prangkisa kami oras. Dinala ang 6 na nasabat na TNVS drivers sa tanggapan ng LTFRB Region 3 para sa proper documentation at kaukulang proseso. Samantala, muling nagbabala si Director Albano sa mga driver na bumabiyahe ng walang prangkisa. So, lahat ng mga illegal, Maxim man, Joyride man, itigil nyo na yan kasi maupos kayo para maproteksyonan natin itong mga legal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.